So ayan po, this is our very own mini sounds. So ang meron po tayo dito ay ang Crown Pro 1860PA na D18, dalawang Crown D12 na pang sub, dalawang Crown na pang mid at saka dalawang Broadway na pang high. Ang setup po nito is auxiliary from mixer, sub, mid and high sa crossover. So start na po tayo. This is Midhigh d12 Round Mix.